Hello everyone, welcome again to our new food vlog. This time we're going to cook chicken in our air fryer. Okay, so bago natin ilagay yung chicken sa air fryer, una muna of course yung seasoning ng chicken. Minarinate muna siya for 2 hours or more, mas maganda. Tapos, ayan, niluto siya muna. Okay, so mga few minutes lang naman para medyo maluto ng konti yung manok bago siya ilalagay sa air fryer. So since tapos na, pwede na natin siya ngayong ilipat sa air fryer. So what I like about the air fryer is that, of course, hindi mo na kailangan gumamit ng oil, which is, for me, I think, healthy kasi nga, hindi ka na masyadong gagamit ng oil. So lipat na natin sa air fryer. Okay, so yung ginagamit ko ditong air fryer ay 5.5 liters. So as you can see, kasya yung 4 na malalaking chicken legs. So pwede mong i-preheat yung air fryer kung gusto mo, pero since niluto ko naman ng kaunti yung chicken legs, so hindi ko na siya preheat. So yan, so inaayos ko na ngayon yung chicken legs dito sa air fryer. Yan, medyo struggling ako sa yan. So ito na yon. So yan, kumasya yung 4 na chicken legs. So for this, niluto ko siya sa 180. Yung una muna na sinet ko yung time sa 20 minutes kasi mamaya babalik ta rin natin. Okay, after 20 minutes, babalik ta rin natin siya yung yung kabilang side naman. Actually, yung kagandahan sa air fryer, pwede mo siyang silipin, no? Kahit na naka-on siya, pwede mong i-check kung kamusta or kung okay ba yung pagkakaluto. Ayan, so okay na. Tapos na yung 20 minutes. So balik ta rin naman natin yung kabilang side naman. This time, iluluto ko siya for 15 minutes, yung kabilang side. So, pwede nating i-check yung kabilang side kung kamusta yung pagkakaluto. So, now we have our cooked chicken legs. Again, we did not use oil, kaya for me, medyo mas healthy. Okay, since hindi tayo gumamit ng oil. Okay, so ito na yung ating niluto na chicken gamit ang air fryer. So, the good thing about here again is we did not use oil at tingnan yung oil na nakuha sa pagluluto ng chicken. So, at least hindi tayo masyadong guilty sa pagkain nito.